Saan? Pabulot pala di 400 kailangan na ni. Sayang mit aja mula na mabaybayan na. Ang kangagim imot ka di ngamin adun to ti kasukat nata. Sa gasot pa. 250. Oh. Sige, Rod ba? Thank you, ate. Pagbayad ko tanod na kwarta ko. Diba? Okay. Okay sa ba na dyan nga lalaki? Sobraan ng tumot gamin aginom. Nakakaangsag, may isban na pa ato'y po. Kisa ba na dyan nga lalaki? Awan sa balak nagtino ti pinagbiyagan. Ulo ka. Ay, tagal. Ikat na yan, ewan taga-subog na. Napikas naman nata rupa mo, big-bigat. Di nakman igigaman. Bayuot, maklakayanon, makaisbo pa'y pagindaan. Yung mga taga rin, babay na. Magpay dagita po sa may wardat isbuda, si Kangay. Po. Sobra ang naginom manang. Ang ata, subsobra, anangay. Kaya ang kaguungitin Ang sag. Nyala, paulit-ulit. Mangangot ko nga rod. Ata ni, kita. Stone yung kagungatang kup mo. Tagkal na ka. May saal daw la ato yung pangko. Taglas da. May sa panganan lang. Kaana pa ila oras. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. May sa panganan lang. Kaana pa ila oras. Panggagpasyar no malim, tal na ka. Pakadanunan na matatoy 300. Kasi ka, noy natin kayo mga papanan. Okay mo, gawid ka di sa belan. Nayunak pa. Manayato yun. Kurang ka Ano nang yun? makukurangan ka. Manayato yun, itanak lang 650. mapalingke. At dati Paguray ka pagukay ti kon. Victory Tam. Madinas to na ito yun. Baka may liliw ka kanyang dahil. Ako, nagangsag na talaga. Matin mga angot. Facebook ata kay natural di angot na kanya akon Okay, ato yun. Sabon na mito nga rod atang matin ang sig. Pati sika, nakakuha ka pa ilag at arak. Si Binti lang nabati kanya ako na. Hindi, paggatang ko latati si Daan lumaluman na nakayat mga si Daan. Adyo man da sabaw na, tamang sawan. Kapag sa pala tami. At arak ka pa ilang ko. Hindi mas tumang amin. Ata, imas. Pati pagidaan na imas. May isbuan. Gusto na. Awan ti sa baling nga pagpasyara mo. Manual daw kang awan kay. Apanak lang gumatang ti si Daan dyan palingki. Niya kamutan. Kung nakatanong gawid ka pa ilang. Tawan ti mang dildilaw kanyak. Hindi, kakaan siniinang mo. Sumit na ti panpanunutan na ta. Kakwa umitoy. Tsak bahala dyayin. Kasano ka na nawan ako. Anak ka di nga pampanunuti. Amok ter aramidi ko. Lakayan ako. Napo. Laklakayan ka. Yung kasano ngay naawan ako. Sino agayos taon nagbalay mo?
Sino ti agluto, sino ti aglaba, sino agpalingki ti kanam. Awanan agin budag ito yun Problemahin ka di. nga tanay ba akti balay da? Barbaring makautang akti pang abono di pagay ko. Tao po! Napikas Jensan. Manong aldaw ko lang ang madigin nakita, kaya po yung pintas ka. Sumiksiksi ka pa yun oh. Sakto! Gamit Nagtinibaak! Oo, apay, Boss Berto. Balin ko mga umutang akti pang abono di pagay ko. Kailangan na kami na eh. Wala man paglulukwan. Ano tayo kailangan? 1.6 ng 1.3 di kwarta. Adi ka sa kulang di damdamagay. Nakakawin ko yung tanay. Kurang 300, di ba? Ya kamutan. Madi umana 300 400 ta di pang kilak pa isang kasaot. Di tricycle. 400. Saan? Pabulot pala di 400. Kailangan na ni. Sayang mit aja mula na, mabaybayan na. Ang kangagim imot ka di ngamin, adun to ti kasukat nata. Sagasot pa. Oh. Salamat aba. Ngam madinan samot kay tagpabulot takaduam. Sino ngay matata? Natay, kasinsing ka. Pinta saya, siksipay. Kaso ka na nakarupang eh. Kasinsin mo. Apay tatala makitad toy. Hit ka sana o ka na yung mga rumarata, binigat. Piling mga opisina ko. Tal na ka man, talay bagbagam. Ba, apay niya trabaho na yan. Dati, RD call center. Kaso, nasobra na kinatarabitab na, inikat na. Inikat ta, instructor ti Zumba. Kita mo na yung sumiksik sa naglumigi data. Kasdiya ka. Sumot laman man makikitad to'y palayaw. Why? Hanggang nga di pa panamaw. Baka manayunan manata o tutangin mo. Alalain naman titungtungan na eh. Sige, Rod ba? Thank you ate. Pagbayad ko tanod na kwarta ko. Tama, okay. Ayos. Paglakad pinautang na ni Bakan. Nako. Nyay. 215. Ano pa igatang ko si daan tata. Ito, madiw mo na yata. Kaya duduwata lang umangan. O, di may isang kadwata. Nilagang baka na. Naging sardinas. Madino ka nga karne. Nakatayo na kung mga rugag karne. Piura niya nga sida. Hindi mabalin mo tabas na dam masida. Malibasa, di ka mamangmangan dito eh. At least sida ti gatang sida eh. Baka kumutong ka di mapabaso lakpa eh. Kaya bugbagam na tatay nga sumiksiksi ako. Yung nga laki din sa akin eh. Hanggang kading ako kita matarupang ni pumapangit ka. Ano nga nagtiyat mo? Dapat ka na hanggang naka-smile. Tangaran. Yung hadlaw na eh, makikita didikim. Ginamot to. Sige nga rota ako Dapat terapitik.